Sa sandaling iyon, makikita ang Titan na naglalakad. Pagkatapos ay itinaas nito ang kanyang kamay at inihampas ito patungo sa dating pinagtaguan ng matandang lalaki. Pagkatapos magdulot ng malakas na pagsabog, makikita na hawak na nito ang mga taong naghihirap sa loob ng butas na iyon at patuloy pa rin silang humihingi ng tulong. Kasunod nito, biglang pinigan ng Titan ang lahat ng mga taong iyon hanggang sa maging dugo na lamang sila at pagkatapos sinimulan niyang inumin ito. Pagkatapos niyang inumin ito, nagkaroon siya ng panibagong lakas. Samantala, ang kanyang mga apostol, kasama ang high priest, ay nagsabi sa kanya na hindi sapat ang kanilang naipong dugo dahil napaaga ang kanyang pag-revive. Matapos marinig ang kanilang sinabi, binanggit lamang ng Titan na nauuhaw pa siya. Samantala, si Daesung ay nagagalit na tinanong ang branch manager tungkol sa kanyang mga sinabi. Ipinaliwanag naman ng branch manager ang kanyang panig, kaya nagagalit na sinabi ni Daesung, ang ibig mo bang sabihin ay lahat ng mga bilanggo na sumira sa aking building ay pinalaya ninyo dahil lamang na overpower kayo ng kapangyarihan ni Aslan. Nahihiyang humingi ng paumanhin ang branch manager dahil wala silang magagawa tungkol dito dahil wala silang laban kay Aslan. Sinabi pa niya na binanggit din ni Aslan na i-verify ang kanyang kapangyarihan. Naiinis na tinanong ni Daesung kung ano ang ibig niyang sabihin sa verification na ito, at kung talaga bang seryoso siya na ang kapangyarihan niya ang tinutukoy nila. Pinagpapawisan naman ang branch manager at ang kanyang assistant sa galit ni Daesung, kaya sinabi na lang niya na bagamat totoo na ang mga aksyon ng World Hunter Association ay talagang kadudaduda, wala silang magagawa tungkol dito. Matapos marinig ito, tinanong ni Daesung kung ano ang napagpasyahan ng kanilang asosasyon tungkol sa bagay na ito. Sinabi naman ng branch manager na dahil sa maraming kadahilanan, hindi pa sila nakagagawa ng anumang desisyon. Tinanong naman ni Daesung kung bakit hindi na lang nila diretsong tanggihan ang mga utos na ito. Ipinaliwanag naman ng assistant na ang World Hunter Association ay pinipressure sila gamit ang Ethercore Integration Technology License at kung wala ang lisensyang ito, hindi nila basta-basta magagamit ang teknolohiya. Karagdagan pa, ginagamit ang enerhiyang nakukuha dito para sa kanilang buong bansa, kaya nasa sitwasyon sila na hindi sila basta-basta makatanggi sa mga demand ng World Hunter Association. Tinanong naman ni Daesung ang assistant, ang ibig mo bang sabihin ay ang World Hunter Association ang may karapatan sa integration technology na ito? Kinumpirma naman ito ng assistant at sinabing tama nga siya. Dahil sa sinabi niya, naisip ni Daisung na talagang walang kahihiyan ang mga ito, kaya sa huli, wala na siyang choice kundi ang pumayad na lamang na masukat at ma-verify ang kanyang kapangyarihan. Natuwa naman ang branch manager sa sinabi niya, kaya sinabi niya na agad na maghahanda ang asosasyon para dito. Ngunit bago pa siya matapos, sinabi ni Daisung na gagawin lamang niya ito sa kanyang fan meeting. Nagulat naman ang dalawa sa sinabi niya at tinanong kung anong fan meeting ang tinutukoy niya. Samantala, sa isang disyerto sa Iraq, makikita ang guho ng Mesopotamian ruins, at sa sandaling iyon, makikita ang isang hukay kung saan naroon ang tor ng Babel. Sa loob nito, makikita ang mga robot na nagmimina sa lugar at sinisimulang ubusin ang mga tipak ng bato sa paligid sa itaas na bahagi ng lugar, makikita ang isang lalaki na iniisip na ang lugar na ito ay ang legacy ng ancient Babylon. Naisip din niya na ang mga mineral na nakukuha dito ay kayang mag-neutralize ng mga aura powers, at ang material na ginamit para sa gate cube ay nagmula din dito. Ang lalaking ito ay walang iba kundi ang presidente ng World Hunter Association. Habang nag-isip siya, tinawag siya ng isa sa kanyang mga tauhan at sinabi sa kanya na nakatanggap sila ng mensahe mula sa Korean Association na si Sung ay pumayag na magsagawa ng ability verification process at gaganapin ito sa World Hunter Association. Ngunit binanggit din niya na may kondisyon para dito. Agad namang tinanong ng presidente kung ano yon, kaya sinabi ng kanyang tauhan na ang kondisyon ay kailangang dumalo ang presidente at si Aslan sa gagawin niyang fan meeting. Nagulat ang presidente sa sinabi niyang iyon at napapatanong na lang kung ano ang mayroon sa fan meeting na iyon. Sa sandaling iyon, si Yongshil ay kasalukuyang nakalib at binanggit sa kanyang mga manunood na nakabalik na sila ng kanyang kaibigan mula sa impyerno. Agad namang tinanong ng kanyang mga manunood kung nasaan na ang matanda at kung talaga bang nakaligtas siya kaya labis na natuwa ang mga manonood dahil ligtas na siya ngayon. Matapos mag-donate ang isa sa mga manonood, nagpasalamat sila at para na rin sa mga nagdasal ng kanyang kaligtasan. Matapos tingnan ang kanyang viewers count, nakita niyang lampas na ito sa tatlong daang libo, kaya napaisip siya kung totoo ba ang kanyang nakikita. Kasunod nito, sinimulan ng matandang lalaki ang paglahad ng mga nangyari sa loob ng gate at habang ginagawa niya ito, patuloy na tumataas ang kanyang mga manonood. Sinabi niya na kung hindi dahil sa tulong ni Daesung, marahil ay namatay na silang dalawa. Kaya noong nakalabas sila sa gate, agad niyang tinawagan si Chan Ho at humingi ng tulong para iligtas ang matandang kaibigan. Kinaumagahan dumating na si Daesung at agad na pumasok sa loob ng gate para iligtas ang matandang lalaki. Habang naiiyak pa sa mga pangyayaring kanyang naalala, Sinabi niya na ang kanyang kaibigan naman ang magkukwento kung ano ang mga nasaksihan niya at nangyari sa loob ng gate. Bago magsimula sa kanyang kwento, nagbuntong-hininga ang matanda at sinimulang sabihin na ang lugar na iyon ay sobrang nakakatakot. Ang una niyang nakita ay ang di mabilang na mga tao na natrap sa loob ng isang butas. Sinabi pa niya na mayroong mga bata, babae at lalaki doon at walang pinipiling biktima kahit ano pa ang kanilang nasyonalidad. Sinabi din niya na ang kanilang mga dugo ay hinihigo patungo sa kung saan, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang magawa kundi panuorin lamang ang mga nangyayari sa kanila dahil wala siyang kapangyarihan para pigilan ang mga ito. Sinabi din niya na habang nakikita niya ang mga paghihirap nila, naririnig din niya ang mga sigaw, pag-iyak, at iba't ibang mga tunog ng kanilang paghihirap. Munit bagamat dinaranas nila yon, hindi sila namamatay at parang pinanatili silang buhay para makuhanan ng dugo. Habang sinasabi niya ito, napansin ni Yong Shil na umabot na sa mahigit isang milyon ang mga manonood niya, dahil hindi na lamang mga lokal na manonood ang nanonood sa kanya, maging ang mga ibang lahi ay nandoon na rin. Dahil nakikita na niya na nagko-comment ang mga ito at nagtatanong tungkol sa mga taong nandoon. Karamihan sa kanila ay nawawalan ng mga kaanak at kinukunde din nila ang World Hunter Association dahil wala silang ginagawa para iligtas ang mga nawawalang tao. Habang bumubuhos ang mga komento sa kanyang live stream, sinabi ng matandang lalaki na noong mga oras na yon, pinipigilan lamang niya ang kanyang sarili na madala sa kanyang mga nakikita. Ngunit nang mawawalan na siya ng pag-asa, biglang dumating si Daesung at sinimulang labanan ang mga halimaw na nandoon. Munit habang malapit na sila sa pinaka-exciting na bahagi ng kwento, biglang tumunog ang telepono ni Yongshil. Nang tignan niya kung sino ito, nagulat siya dahil si Daesung ito. Matapos niyang sagutin ang tawag, narinig niya na sinabi sa kanya na i-connect siya sa speakerphone dahil may gusto siyang sabihin. Agad namang ipinaalam ni Yongshil sa kanyang mga manonood na si Daesung ay nasa linya at may gustong sabihin sa kanila. Nagulat naman ang mga manonood sa anunsyong iyon at na-curious kung ano ang gustong sabihin ng kanilang idol. Kaya dahil dito, sinabi ni Daesung na alam niya na marami silang mga bagay na gustong malaman at hinimok niya sila na itanong ang lahat ng ito sa gagawin niyang fan meeting makalipas ang isang linggo. Sinabi din niya na ang magiging lokasyon nito ay sa headquarters ng World Hunter Association. Matapos niyang sabihin ito, bigla na lang naputol ang live stream. Kaya agad na ipinaalam ni Yongshil kay Daesung na hindi natapos ang kanilang live broadcast dahil may pumutol nito. Hindi naman nagalit si Daisung tungkol dito, at sa halip, pinuri pa niya ang dalawa sa kanilang magandang trabaho. Naiiyak naman si Yongshil matapos marinig ito. Matapos ibaba ang tawag, nagsimulang maglakad si Daisung at naisip na bago niya wasakin ang mga bastardong alien na yon, lilinisin muna niya ang mga basura sa mundong ito. Samantala, sa World Hunter Association, sinabi ni Aslan na hindi siya makapaniwala na gagawin talagang lugar ng fan meeting niya ang kanilang Hunter Hall. Naisip pa nga niya na hindi pa siya nakakapagsagawa ng fan meeting sa lugar na yon. Hindi naman ito pinansin ng presidente at tinanong na lamang ang babaeng nahuli ni Daisong noon kung handa na ba ang kulungan nila para sa mabangis na hayop na yon. Kinumpirma naman ito ng babae at sinabi na ang lahat ng Babylon or na nakolekta nila ay inilagay na nila sa sahig ng lugar na yon kaya sa kanyang palagay. Kahit ang mga SES class hunter ay magiging mga ordinaryong tao lamang kapag inactivate na nila ang kanilang magic circle. Matapos marinig ito, napuno ng kumpiyansa ang presidente at sinabi na ang sabihan siya na pumunta sa kanyang fan meeting ay marahil ay talagang minamaliit siya nito. Tinanong naman ni Aslan ang kanyang kapatid kung talaga bang sinukuan na niya ang ideya ng paghuli kay Deysung upang gamitin para sa kanilang organisasyon. Sinabi naman ng presidente na kung hindi nila mapapakinabangan ang kanyang mga abilidad, ang kanyang fan meeting ang magiging lugar na rin kung saan siya paglalamayan. Abangan ang susunod na kabanata. Hanggang dito na lang muna mga idol ang video na ito dahil ito na ang pinakalatest na chapter. Kaya hanggang sa susunod ulit maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Salamat.